At walang kahit anumang kalwalhati ang aming kukuhain, ngunit sa iyo namin ito lahat ibabalik. Sa umagang ito, patuloy naming pinagpapasalamat na kami makakalapit sa iyo bilang aming Ama na tumutugon sa aming mga panalangin. Kaya nga po, patuloy namin dinudulog sa iyo ang iglesyang ito, ang Chief Cornerstone Reformed Baptist Church. Kami po ay isang ganap na iglesia na mayroong mga elder at mga deacons. Kami po ay nagpapasalamat na ito po ay naganap ng naayon sa inyong kalooban at mayroong mga matapat na mga miyembro o Diyos. Kaya po nagpapasalamat kami na kami ang ginagamit ninyo upang maging asin at ilaw sa mundong ito. At kasama po dyan, Panginoon, ay patuloy naming maganap ang mandato ng iglesia. Kaya patuloy po namin tinataas na patuloy niyong pong samahan kami sa patuloy na pagpapabanal at pagpapanatili ng kadalisayan ng iglesyang ito. Nawa, O Diyos, patuloy niyo kaming tulungan na mapatayin namin ang aming mga personal na kasalanan at maging ang aming mga pamumuhay ay kakitaan ng kabanalan at katwiran upang patuloy naming mapatunayan sa mundong ito na kami nga po ang inyong mga anak na inyong hinirang, niligtas at patuloy na pinapabanal sa araw-araw. Ngayon din, O Diyos, patuloy namin tinataas sa iyo ang aming mga trabaho, ang aming mga negosyo, mga pag-aaral at mga tinatangkilik ng inyong mga anak. Ngayon po, Panginoon, ay dumarako kami ngayon sa panahon na may mga pagsubok sa aming ekonomiya, may mga pagsubok sa aming mga pag-aaral at sa mga negosyo, Panginoon. Ngunit sa inyo kami nagtitiwala sapagkat kayo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kayo, Panginoon, ang nagbibigay ng aming nakatugunan sa aming mga pangangailangan. Kaya, O Diyos, patuloy kami magtitiwala sa iyo, patuloy kami aasa sa iyo, sa iyong binibigay na kalakasan sa araw-araw, sa iyong binibigay na kapangyarihan, managumpay sa kasalanan at patuloy ngang magsipag kami sa pagtatrabaho dahil ito'y ginagawa namin hindi para sa tao, ngunit para sa inyo na aming makapangyarihang Diyos. At ganoon din, O Diyos, patuloy namin tinataas ang provision nyo sa financial na pangangailangan ng iglesyang ito. Nakita nyo, Panginoon, ang mga nakalista ng mga proyekto, mga programa na nais namin maganap sa iglesia, sa patuloy na ikalalawig ng aming spiritualidad at sa ikalalawak, Panginoon, ng naabot ng iyong ebanghelyo. Patuloy namin tinataas na ang katapatan ng bawat isa sa pagkakaloob ay patuloy nyo nga pong pagtibayin. Mahalin namin kayo, Panginoon, ng patuloy at ito po ay mag-reflect sa aming pagsuporta sa mga pangangailangan ng iglesia. At ganoon din, Panginoon, patuloy nyo nga kaming bigyan din ng kalakasan na maging sa aming suportang pisikal na mga kaloob ay maganap din namin ito sa panambahan namin. Ganoon din, O Diyos, tinataas namin ang mga iglesia sa mga kapatiran namin sa ARBC, sa TNC, sa FRBCV, at sa RRCO ni Pastor Raymond Mendoza at Sovereign Grace Community Church ni Pastor Jonathan Orbe at maging Panginoon ang mga pastor na sila Pastor Joseph Pelejo, Pastor Early Sabinorio, Pastor Joel Vigeta, Pastor Aris Liboro and ang maipapang mga kasama nila mga elders at deacons, Panginoon, ay patuloy nga pong ingatan at gabayan din ang mga miyembro na patuloy silang tumalima at ganapin nila ang mandato at pagkakatawag nyo sa kanila bilang isang iglesia. Ganun din, O Diyos, patuloy namin tinataas sa iyo ang prosesong covenanting, Panginoon, ng mga kapatiran namin sa LJLGM Reformed Church, Reformed Outreach sa Pangunin Pastor Brother Peter Cantuba at ang Real Christian Outreach ni Brother Manuel Almodiel Jr. ay patuloy namin tinataas sa iyo na gabayan niyo po ang mga kapatiran namin ito at hayaan niyo, Panginoon, na i-guide niyo rin kami sa pagtulong sa kanila kung ito po ay magaganap sa panahon ngayon ng aming itong taon na to ng bilang isang iglesia ay matulungan namin sila sa kanilang pagiging pagtitipan, Panginoon. Ganon din, O Diyos, sinasama rin namin sa panalangin ang Pastor Sam Joshua Espiritu ng City Knights Church. Dalangin po namin na hipuin niyo rin po kalang mga puso na magkita po nilang halagahan ng pagko-covenanting at pagtitipanan sa isa't isa at tulungan nyo nga rin po sila na makahanap na mag-oversight at maging ang Sovereign Grace Community Church ni Pastor Jonathan and Dave Orbe. Ay ganun din, Panginoon, ang panalangin namin na magkaisa sila sa pagtitipanan bilang isang ganap na iglesia. Salamat, O Diyos, dahil kayo po ay nakikinig at kayo po ay tumutugon sa aming mga panalangin. Luwalhatiin ang iyong pangalan, Ama, at patuloy ka namin sasambahin sa patuloy na yung pag-aaral
pag-aaral ng iyong salita, ang iyong yung katalinuhan at kaliwanagan ng pag-iisip na nagmumula sa iyong banal na espiritu, ang patuloy naming mamalas na ang iyong salita ay patuloy na dumating sa amin ng malinaw at buhay, at baguhin ito at pabanalin ang aming mga buhay, O Diyos. Salamat sa iyong biyaya at habag. Patuloy po kayo tago sa likuran ng iyong krus at pangalan mo lamang ang may taas. Ito ang dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Ngayon po ay darako tayo sa ating pong pag-aaral ng sermon. At ito po ay aninsunod po sa mga topics na pagkakasunod-sunod sa kalendaryo natin. Lagi kong binabanggit ito dahil gusto kong maging aware tayo at ma-excite tayo sa mga susunod na mga pag-aaralan natin. At ngayong araw po na ito, ngayong umaga, ang ating pong pag-aaralan ay patungkol po sa banal na hapag. At pinamagatan po ang aking sermon ngayong umaga na banal na hapag para sa gutom at uhaw. Ulitin ko po, banal na hapag para sa gutom at uhaw. Ang ating pong teksto ay makita natin sa 1 Corinto 11:23 hanggang 26. 1 Corinthians 11:23-26. Naniyang po lahat ay tumayo at ating pong basahin ang teksto po natin ngayong umaga. Kung kayo po'y naroon na, basahin po natin ito ng may pag-alang. Ito ang salita ng Diyos. Sapagkat ito ang turo na tinanggap ko mula sa Panginoon at binibigay ko naman sa inyo. Noong gabing siya'y pinagkanulo, ang Panginoong Yesus ay dumampot ng tinapay, nagpasalamat at pinagpirapira sa iyon at sinabi, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin niyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Matapos maghapunan, dumampot din siya ng kopa at sinabi, ang kopang ito ang bagong tipan na pinagtibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin nyo bilang pag-aalaala sa akin. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom ng kopang ito, ipinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa kanyang muling pagparito. Pagpalain ang pagkabasa ng salita ng Diyos. Kayo po'y makakaupo. Ang ating pong tema ay ngayong buwan ay patungkol po sa Passion Week na kung saan nagdaan na po yung mahal na araw pero patuloy nating binubusisi kung ano mga kaganapan sa huling linggo bago si Kristo ay namatay, nabilibig at muling nabuhay. Ito po ay nagsimula sa pag-aaral natin nung araw ng mga palaspas. At ngayon po nandirito na tayo sa Last Supper or sa huling hapag o huling hapunan ng Panginoong Diyos. Ang pinag-aaralan po natin ay hango sa Corinto, hindi marapat po na itong ginamit kong teksto at hindi ko po kinuha sa mga gospel stories sapagkat nais kong makita natin ang perspektibo bilang isang mga hintil na tinawag at niligtas ng Diyos sa perspektibo ni Pablo na kung saan ang Corinthian Church ay nakararanas din ng kung anong kalagayan natin ngayon in terms of we are not Jews, hindi tayo mga Hudyo o hindi tayo nagse-celebrate ng Passover sa ating kamalayan. So nais ko po na balangkasin ito at para maintindihan po natin ang sulat po ni Pablo sa Corinto ay ito po ay para sa Corinthian Church. Hindi po ito sa lahat ng taga-Corinto, ngunit patungkol po ito sa mga mananampalataya sa iglesia sa Corinto. Kaya po, ang sulat po na ito ay pagpapakita po ng pagtutuwid ni Apostol Pablo sa mga nakita niyang pagkakamali sa iglesia ng Corinto, nandoon, maraming nakarating sa kanya na nagkakaroon ng pagkakampi-kampi o pagkakabahabahagi ang iglesia, merong immoralidad na nagaganap, merong idolatry o pagsamba sa Diyos-Diyosan at pagkakagulo sa mga aral na theological. Kaya po, sumulat siya upang ito ay maitama at maipakita kung ano ang sinasabi ng salita ng Diyos patungkol sa mga pinagtatalunan nila. Kaya po, makita natin dyan sa pagkakasulat po ni Pablo na pinakita niya na nagkakahidwaan ang mga taga-Corinto sa kung sinong pakikinggan.
Ngunit ang sinasabi ng Apostol Pablo, si Kristo ang ulo ng iglesia. Pinakita rin po dyan na kung may pagkakagulo sa kung sinong papakinggan, nagre-resulta rin ito sa mabigat na kasalanan ng immoralidad at ng pagdedemandahan. Meron silang hindi pagkakasundo na hindi nila maiayos hanggat hindi sila maturuan ng kung paano ito gagawin. Kaya ang instruction po ni Paul, ni Apostol Pablo, ay palayasin o i-excommunica ang makasalanan sa kanilang piling. Ganun din po, tinignan din po natin yung pagkakagulo, pagkakabahagi nila sa paraan ng panambahan. Nakita po natin na karamihan ay gusto magsalita sa pulpito kahit babae man o lalaki na hindi naman nararapat. Kaya ito ay kinorekt din ng Panginoon at ito ay tinutukan. Napakaganda nung scriptural reading natin kanina, no, na binanggit ni Deacon Mimon na ang pag-ibig ang kailangang balikan natin pagdating sa panambahan. At sa patuloy na pagtuturo ni Pablo, doon po tinamaan yung tamang paraan ng pag sasalo-salo sa hapag ng Diyos sapagkat may malaking problema dahil hindi po nagiging banal yung banal na hapunan kapag kanilang ginaganap. Kaya po, ngayong umagang ito, para mas makita natin ano ba yung dapat nating maintindihan nung gabing yon na si Kristo ay pinagkanulo at nagpira-piraso ng tinapay at nagbigay ng inumin sa kanyang mga disipulo, ano naman ito sa atin? Ngunit bago yun, nais ko muna kayong dalihin sa isang kabanata ng history kung saan pag pinag-uusapan ng huling hapunan, nakatutok ito karaniwan sa mga inmates na malapit ng bitayin o tinatawag na death row inmates. Merong siyam na mga tao na napaka-infamous o kakaiba yung kanilang mga request sa kanilang huling hapunan. At itong shampoo na ito ay may kakaiba akong nakita. Isa-isahin po natin. Unang-una ay si Joe Arady. Joe Arady, in the year 1939, siya po ay nahatulan ng death by gas chamber. At yung siya ay papatayin na, siya ay humingi ng tawag dito ng huling mga gusto niyang kainin. Nakakalungkot kasi si John Arady ay falsely accused o hindi siya talaga makasalanan. Hindi niya talaga ginawa yung rape at pagpatay dun sa biktima. Dahil dun, siguro, pampalubag ng kanyang loob, ang kanyang huling hingi ay siya'y kumain ng ice cream sa agahan, sa tanghalian, at sa hapunan. Yun yung huli niyang pagkain, ice cream. Noong 1997 naman po, si Robert Anthony Madden, siya rin po ay pinatay sa pagkakabitay. At kabaliktara no, sa nabigay na hatol, sinasabi niya sa madla na siya ay isang inosente, hindi totoo ang kanyang pagkakasala. Ngunit siya pa rin ay nahatulan ng kamatayan. At ang huli niyang hiling para patunayan siya'y mabuting tao, sabi niya, my last meal should be donated to a homeless person. Na yung kanyang huling kakainin ay ibigay na lang sa mga walang makain o sa mahihirap na walang natirahan. Ngunit yung request niya ay hindi pinagbigyan ng korte. Sumunod po ay ang isang sikat na serial killer na si John Wayne Gacy. John Wayne Gacy ay napaka-notorious na serial killer. Marami siyang pinatay. Napaka-sinister ng kanyang pagiging kriminal. No? Nagpanggap siyang mabuting tao at siya ay kumitil ng maraming buhay habang namumuhay ng kabaliktaran. At ang kanyang request, dahil siya po pala ay dating manager ng KFC, yun ang kanyang huling request. He requested for a bucket of chicken, French fries, 12 fried prawns, strawberries, and a Diet Coke. And he was executed in 1994. Si Gerald Lee Mitchell naman, nung siya lamang ay 17 years old, ay pumatay ng dalawang tao. Nung siya ay pumatay, siya ay nahatulan by lethal injection. At siya ay namatay sa Texas noong 2001. Nung siya ay pinatay, ang huling request niya sa kanyang kakainin ay isang bag ng Jolly Ranchers
and hard candies. Mga candy, yun ang kinain niya. Si Richard Cooey, siya ay pumatay at nanaksak ng dalawang estudyante sa Ohio, USA. At ang kanyang hatol ay kamatayan. Ngayon, sila'y nagkasundo na yung bigat na 122 kilograms ay masyadong overweight para i-execute. Kaya ang nangyari po ay nagkaroon ng kontrobersya na hindi siya dapat i-execute kasi overweight siya. Pero hindi ito pinanigan ng korte. Akala niya makakalusot siya. Pero nung kanyang oras na ng kamatayan, ang kanyang hiningi consistent sa kanyang big body, yung big appetite. He requested for a T-bone steak, hash browns, french fries, 4 eggs over easy, onion rings, 4 pieces of toast, Rocky Road ice cream, Mountain Dew, and Bear Claw pastries. Sobrang laki ng appetite niya. And ang pang-anim po ay yung kidnapper at mamatay tao na si Victor Figuer. He was wanted and siya ay execute noong 1960. Before he was executed, naniniwala siya na yung olive tree ay simbolo ng kapayapaan. So ang nais niya, ang kanyang pangarap ay taniman ng olive tree yung kanyang puntod para maging simbolo ng kapayapaan. So si Victor Figuer, ang huli niyang hiningi ay a single olive. Single olive. Nakita na kayo ng olive, no? Yun lang hiningi niya as a symbol of peace. Yun lang kinain niya. Si Russell Brewer, Lawrence Russell Brewer, siya rin ay mamamatay tao. Isa siyang racist, white supremacist. In 2011, siya ay hinatulan ng kamatayan. At ang last meal niya ay 2 chicken fried steaks and gravy, a triple meat bacon cheeseburger, a cheese omelette, a bowl of fried okra, 1/2 kilo of barbecued meat, 1/2 loaf of bread, 3 fajitas, a meat lover's pizza, 3 root beers, a bucket of vanilla ice cream, and a slab of peanut butter fudge with crushed peanuts. Pero nung ito'y dinala sa kanya, hindi niya ginalaw. Hindi niya kinain. Sabi niya, hindi ako nagugutom. So, dahil doon, tumigil na yung county nila sa Texas na magbigay ng last meal request sa lahat ng nasa death row. So, kasalanan niya ni Lawrence Russell Brewer kung bakit yung mga susunod na papatayin ay hindi na makakain ng masarap. Yung German serial killer na pinangalan ng Fritz Haarmann ay isa rin siyang binigyan ng hatol ng kamatayan dahil kilalang kilala siya na mamatay tao. In fact, he was called the Butcher of Hanover. Kanyang request ay bigyan siya ng expensive cigar and a cup of Brazilian coffee bago siya pinugutan ng ulo bilang kamatayan. This was in 1925. Uso pa yung pinupugutan ng ulo. Ito yung medyo nagbigay sa akin ng ano no, ng kakaibang reaksyon. Sabi ko, may ganito palang pangyayari. It was Ledell Lee who was sentenced last 2017 by lethal injection nung pinatay niya yung kanyang kapitbahay. Ang matindi noon, hindi binanggit kung anong last meal pinakamasarap na gusto niyang kainin. You know what his last meal? Ang huli niyang last meal ay Holy Communion. That was his last meal. And this was in 2017 in Arkansas. He was a murderer, but he received the Holy Communion as his last meal. Anong kinalaman ito sa hapag ng Diyos na pag-uusapan natin? Kung makita natin, karamihan ng mga request ay para patungkol sa indulgence. Kung ano yung gusto nilang makain sa huling pagkakataon. At yung iba naman ay super kakaiba. Pero in history, nakita natin na a few years ago, there was a man who was a sinner, who was a murderer, who asked to have the Holy Communion instead to be his last meal. Ngayon,
Ang ibig mo ba sabihin ng storya na ito ay Kristiyano yung taong yon? Sabay mananampalataya at sabay ligtas? Ang sagot ko ay hindi ko alam. Kasi kulang ang impormasyon kung bakit yun ang hiningi niya. And in fact, ang Diyos lamang ang nakakaalam kung nasan siya ngayon, kung nang dahil sa kanyang request ay iisipin natin siya ay nasa langit na tayo ay magiging mapangahas dahil kulang ang ating impormasyon. Kaya iiwan natin sa Panginoong Diyos kung nasaan ang kalagayan niya ngayon bilang isang makasalanan na nagpartake ng last meal. Ngayong hapong ito, ay ngayong umagang ito, in view of what I've already mentioned, nakalagay ng Korinto at ng mga naging example ng mga last meal, si Pablo po ay arguably tinuruan mismo ng Diyos kung paano gawin o ganapin ang huling hapunan ng may pagpipitagan. Kaya ito po ay nais nating tignan dahil nagkakaroon po ng argument sa theological circles yung salita na binitawan ni Pablo where he said, "For I received from the Lord what I also delivered to you." There is an argument na Jesucristo mismo kung paano nagpakita siya kay Pablo na sa isang liwanag ay ganun din nagbigay ng divine revelation si Pablo kung paano ganapin ang hapag. Pero mas makikita natin consistent na ang pagkakaturong ito ay tinanggap niya mula sa Diyos sa pamamagitan ng mga kapatirang apostol. Hindi kinakailangan na bumaba muli si Kristo at ganapin ang hapag para lang masabi na ito ay galing sa Diyos. At ganun din po ang ating hinaharap ngayon. Ang institusyon ng pagkikisalo sa hapag ni Kristo Jesus ay hindi kinakailangan niya siya mismo ang bumaba para makita natin na tama ang paraan natin. Sapagkat nagsalita ang Diyos, pinakita ito sa Ebanghelyo at ating ngayong tinutularan gaya ng sinabi ni Pablo. Ngayon po, nais kong balikan natin ang aklat ng unang Korinto sa Kapitulo 11. Ang ganda po ng simula. Kung babasahin po natin ang unang-unang verse sa chapter 11, tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Ulitin ko po, tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Imitate me as I imitate Christ. And this is the words that reverberates up to this moment and beyond. Sa pag-aaral natin ng salita ng Diyos, merong ehemplong binigay ang Diyos at meron tayong dapat tularan. Hindi sinabi ng salita ng Diyos na gawin nyo sa inyong sariling paraan ang mga ordinansa o ang mga pagsamba. Ngunit binigyan tayo ng instruksyon ng mga apostol. The apostles' teaching that was being studied by the believers, the first believers, in Acts chapter 2. It's the same teaching that we are studying today. We are basing our faith on the teachings of the apostles. At kasama po dyan ay si Apostol Pablo na nagsabi, tularan niyo ako. Paano ko tularan ang Panginoong Jesucristo? Kaya nga po, ngayong umagang ito, ang pagtutulad natin o pagkatuto natin sa salita ng Diyos ay naglalayo na maintindihan natin ang hapag sa perspektibo ng pagliligtas ng Panginoong Jesucristo sa atin. Kaya po ngayong umaga, ang mensahe na nais ko pong ihatid sa atin, ang banal na hapag ng Panginoon ay lingguhang paanyaya sa mga gutom at uhaw sa katwiran at kabanalan na nagmumula lamang sa pakikiisa kay Jesucristo. Ulitin ko po, ang banal na hapag ng Panginoon ay lingguhang paanyaya sa mga gutom at uhaw sa katwiran at kabanalan na nagmumula lamang sa pakikiisa kay Jesucristo. The Lord's Supper or the Holy Communion is a weekly call, an invitation to those who are hungry and thirsty for righteousness and holiness that can only come from our unity in Christ Jesus. Sa pakikiisa natin kay Jesucristo. Nais kong makita natin na ito naging problema ng mga taga-Korinto. Meron silang panambahan at sa panambahan ay may hapag. Ngunit hindi nila nakita kung gaano sila kauhaw at kagutom.
Dahil sa mga nangyayari sa kanilang buhay bilang isang iglesia, hindi nila lubusang naintindihan na sila ay aba, sila ay gutom, malnourished at kinakailangang kumain sa hapag ng Panginoon ng may kaayusan at may kabanalan upang sila ay patuloy na mapanatiling banal at kasiyasiya sa harapan ng Panginoon. Ang unang punto po natin ngayong umagang ito ay nagpakain si Kristo Jesus sa presensya ng kanyang kaaway. Ulitin ko po, nagpakain siya sa presensya ng kanyang kaaway. Ito yung problema sa Korinto sapagkat sila'y nag-aaway-aaway, literal. May mga demandahan, may mga pagkakahiwa-hiwalay, merong pagpaparinigan, nagkakasakitan sila ng mga damdamin at higit sa lahat sa mismong hapag ng Panginoon, yung mga mayayaman na may kakayanang magdala ng kanilang pagkain ay nabubusog ng sobra at ang ibang ay nangalalasing na sa hapag. Habang yung mahihirap na walang kakayanang magdala ng kanilang pagkain ay nagugutom at patuloy silang naaabuso. Kaya po nais kong makita natin nung gabing iyon ang sinabi, on the night he was betrayed. Nung gabi na si Kristo ay pinagkanulo ni Judas. Si Judas ay isa sa mga disipulo ng Panginoon Jesucristo. At nakita natin na napatunayan na kanyang pananampalataya ay huwad. At siya'y kalaban ng ebanghelyo na kanya'y binenta si Jesucristo sa mga pariseo, sa mga pare, sa mga Hudyo na nais kumitil sa kanyang buhay. Napatunayan na hindi niya mahal si Kristo, ngunit mahal niya ang salapi. Ngunit ang sabi po sa salita ng Diyos, that the Lord Jesus on the night when He was betrayed took bread. Nung gabi na siya pinagkanulo, tandaan po natin sa mga aklat ng Ebanghelyo, makita natin doon na meron pong naratipo na pinakita ang Panginoong Jesucristo. Siya ay nagpakain. Pinakain pa rin niya si Judas. Siya ay nagbigay ng makakain para sa lahat ng disipulo. Kahit alam niya na meron doong isang kaaway. Ngunit ito ay hindi inalintana ng Panginoong Diyos. Siya pa rin ay nakasama nila sa hapag. Ngunit makita natin maya-maya, si Judas nga ba talaga ay nakaisa sa hapag ni Kristo na kung saan kumain siya ng pinapirasong tinapay at ng pag-inom sa saro ng Panginoong Jesucristo. Pero ang matibay na nakita natin that God, the Father, is consistent in His Word in Psalms 23. You prepare the table before me in the presence of my enemies. Nag-prepare ang Panginoong Diyos para sa kanyang anak ng isang hapag. At ang hapag na ito ay patungkol po sa kaganapan ng Old Testament in the time of the Exodus, in the time of the Passover, na kung saan sila ay nangangamba, sila ba'y makakalaya? Sila ba'y mamamatay sa Ehipto? Ngunit ang Panginoong Diyos ay nagbigay ng kalayaan sa pamagitan ng kanyang sinugo na si Moises. Ngunit bago pa mangyari iyon, nakita natin na mayroong kinitil na buhay. Anong buhay ang kinitil? Ang buhay ng isang tupa. Nang kanyang dugo ay tumigis. Ito ay ginawang simbolo ng pagliligtas ng Diyos sa mga Israelita in the Old Testament. At ganoon din po yung sineselebrate nila Christ ng Panginoong Jesucristo nung gabi na sila ay nagkaroon ng hapag. They were celebrating the Passover meal. But this time, nakita natin sa Old Testament, naganap ang Passover meal, nakisalo si Judas, nandoon yung kalaban ng Diyos. But in the New Covenant, nagkaroon ng panibagong pag-asa na nagmumula sa isang tupa na walang bahid, walang dungis, na nag-anyayang kumain ka at uminom ka. Sa punto po natin ngayong umagang ito, ang presensya ng kanyang mga kaaway ay hindi naging dahilan upang magpakain ang Panginoong Diyos. Ang mga taga-Korinto ay may pag-aaway-aaway o pagkakabahabahagi, ngunit pinag-isa sila sa hapag ng Panginoon.
Sa hapag ng Diyos, pinagsama-sama ang mga makasalanan na nandoon yung mga namuhay ng immoralidad, nandoon yung namuhay ng may pagnanakaw, pagsisinungaling, ngunit lahat sila ay tinubos ng Diyos at pinag-isa ng Diyos. Sila'y pinatawad, sila ay pinawalang sala at pinabanal ng Diyos at pinag-iisa sa kanyang hapag. Ngunit ang naging problema, hindi nakita ito ng mga taga-Korinto kung gaano ito kahalaga. Mas nakita nilang mas mahalaga ang kanilang mga sikmura, ang kanilang kakainin, ang kanilang iinumin. Mas nakita nila mas mahalaga ang kanilang mga karapatan, ang kanilang mga kaloob. Their rights, their gifts became more prominent than the worship of God. And that was the problem. Nagkabahabahagi sila. At isa pang malabigat na pinagtatalunan nila ay yung head covering. Ano yung head covering? Kung makita natin sa simula, no? Follow me as I follow the example of Christ, and then in-address kagad ni Pablo yung issue of head covering. What's the problem with head covering? Nandun po kami sa Masbate, isa to sa mga teksto na pinag-aralan namin at maraming tanong patungkol sa pag-cover. This is both practical and cultural. Practical sapagkat sa panahon na iyon, every one of them, pagans, Jews, Gentiles, women, ay nagko-cover ng kanilang ulo dahil sa kanilang kultura. At ang pagkaka-explain doon ni Pablo, dahil ang kababaihan ay nagpapasakop sa kalalakihan, and it's connected to the modesty of the time. Yung modesty ng mga tao ng panahon na iyon. Kaya kinakailangan may head covering. At ito yung problema. Merong mga kababaihan sa iglesia na nagtatanggal ng head covering at nananalangin at nagsasalita sa publiko in public worship. Directly defying the implication, no? O yung principle na pagpapasakop. Ngayon, wala na tayong head covering sa mga kababaihan. Pero ang implikasyon nun, kaya nila ginagawa yun ay pagpapakita na we have authority over man. We have authority to speak in public. We have authority to preach. And that's the problem. And Paul addressed it. Ito'y tinugunan ni Pablo na sinasabi niya, cover kayo. Sapagkat kung hindi kayo nagko-cover, ay nagmamalaki kayo sa Diyos. Nagmamalaki kayo sa inyong mga asawa at di kayo nagpapasakop. Pero meron ditong significant na sinabi si Pablo. Basahin po natin sa verse 13. Kayo na ang humatol angkop sa isang babae ang makitang nananalangin ng walang talukbong sa ulo. Hindi pat kalikasan na rin ang nagtuturo sa inyo na kahiyahiya sa isang lalaki ang magpahaba ng buhok, ngunit karangalan naman ito ng babae. Again, this is cultural. Sa panahon natin yun, hindi naman natin na pinaproblema kung mahaba ang buhok mo o maikli ang buhok mo. Dahil naiintindihan natin na iba na ang panahon ngayon at hindi tayo nakabase sa kultura. Saan tayo nakabase? Nakabase tayo sa salita ng Diyos na ang mahalaga ay yung kalooban natin na nagtatranscend sa ating physical na kaanyuan. Ngunit ang warning pa rin ay nandoon. Modesty, ang pagiging modest natin, ang pagiging kapita-pitagan. Sa verse 15, ngunit ang karangalan naman ito ng babae sapagkat binigay sa kanya ang buhok bilang pantakip sa kanyang ulo. Ngunit kung may gusto pang makipagtalo tungkol dito, ang masasabi ko ay ito. Sa pagsamba, wala kaming ibang kaugalian gayon din ang mga iglesia ng Diyos. Sa pagsamba, and this is not cultural but general, no? Sa kalipunan at sa tradisyon ng iglesia, walang ganoon. Sa madaling salita, sa kinalalagyan ni Pablo nung panahon na yon, hindi nila ginagawa yung practice ng head covering. Because they understand that submission is beyond the facial and the physical or the facade. Ito ay patungkol sa puso na nagpapakumbaba at nagpapasakop sa Diyos. Kaya sabi niya, wala kaming ibang kaugalian, gayon din ang mga iglesia ng Diyos. Ngunit pagkatapos niyang sinabing wala kaming ibang kaugalian, bigla niyang ipinasok yung hindi kaibang kaugalian, yung kaugalian na dapat ina-uphold sa lahat ng iglesia. Locally, sige.
Pag-usapan niyo kung paano niyo ipapractice yung head covering. Kung nasa Middle Eastern Church, siguro, may mga kababaihan for the sake na hindi sila makastumble, eh, nag-head covering pa rin. Pero dito sa panahon natin, in the Universal Church, we uphold traditions. And these traditions and this culture and customs are not based on human ingenuity. Hindi po ito nakabase sa tao lamang. Ito ay nakabase sa salitan ng Diyos. At ano po itong kaugalian na ito? Ito po yung banal na hapag. Pagkatapos nang i-address yung head covering, kung meron kayong kamamatayan na argumento, kung meron kayong ipaglalaban, kung may magiging dahilan ng hindi nyo pagkakaisa, ito yung pagpapanatili ng kabanalan ng hapag ng Diyos. Hindi yung pagtatakip nyo ng ulo. Hindi yung pagpapahaba o pagpapagupit ng buhok. Ngunit yung hapag ng Diyos ang mahalaga. Kaya po, ano pong ginawa ng Panginoon? Kanyang in-institute. Pinakita niya ang example at tinuro niya ito kay Pablo. Pinakita niya sa mga disipulo at tinuro kay Pablo at ngayon naman ay itinuturo sa atin kung paano ito ganapin. Kaya nga po, sa unang punto natin, prepare ng Panginoong Diyos ang hapag sa presensya ng mga kaaway. Hindi lamang ng mga kaaway, ngunit ng mga nag-aaway-aaway. Sa Korinto, sabi ko nga, naging problema, may mga mayaman na nabubusog at nalalasing dahil sa sobra ang kanilang mga pagkain at inumin habang ang may hirap ay nagugutom. Ngunit ito'y tinama ng Panginoong Diyos sa pamagitan ng aral ng Apostol Pablo. Kaya nais natin makita sa unang punto na nagpakain siya sa presensya ng kanyang kaaway, ang mga taga-Korinto ay may pag-aaway-aaway o pagkakabahabahagi, ngunit pinag-isa sila sa hapag. Hindi sinabi ni Pablo, o tigil nyo na yan, wala nang kakain. Hindi kayong marunong magpasakop sa isa't isa, mga rebelde kayo, mga makasalana kayo, mga immoral, huwag na kayong kumain. Yung bang sinabi niya? Hindi. Itinuro niya ang tamang paraan kung paano sa akin tinuro ng Diyos, ito rin ang aking itinuturo sa inyo. Kaya nga po, makikita natin sa hapag, binuo ni Jesucristo sa kanyang sarili ang relasyon ng tao sa Diyos. Dahil sa hapag na yan, imagine yung mga disipulo, nagtatalo-talo yun. Sino ba ang uupo sa kaliwa o sa kanan ng trono ng Diyos? Sa kanan ni Kristo o sa trono niya? Nung gabing yun, anong tinuro sa kanila ng Panginoong Jesucristo? Nagbigkis ang Panginoon. Naglagay ng basahan sa kanyang tagiliran. Yung muko, kumuha ng tubig, hinugasan ng maruruming paa ng mga apostol, ng mga disipulo niya. Kasama si Judas, naghugas ng paa. Yun ang sinasabi ng Panginoong Diyos. Makiisa kayo sa akin, magpasakop kayo sa akin. Isa akong lingkod at maging lingkod din kayo sa isa't isa. Kaya nga pinag-iisa ni Kristo ang tao sa hapag. Kaya makita natin, hindi lamang yung institusyon ng pag-inom at pagkain. Maraming naganap nung gabing yon na dapat nating makita at kasama po dyan ang pagpapakumbaba. And I want you to take note of this. Ang hapag ay pag-aalaala sa natapos na gawa ni Kristo. Hindi tayo lumilihis doon na naging sanhi ng ating pagbubuklod at pagkakaisang sumamba sa Diyos na buhay. Bago siya nagpakain ng pinapirasong tinapay at nagpainom, mayroon siyang ginawa. Pinakita niya ang kababang loob, hindi pa man siya namamatay sa krus ng Kalbaryo, hinugasan niya na ang paa ng mga disipulo. At sinabi ni Pedro, Panginoon, kung ganun, ay paliguan mo ko! Hugasan mo ng aking buong katawan. Yung sinabi ni Kristo, hindi mo na kailangan maligo. Hindi ko na kailangan pagliguan ka pagkat ikay malinis na. Ngunit merong isa sa inyo. At sino yun? Si Judas. Nakita natin na ang paghuhugas ng Diyos ay para lamang sa kanyang mga hinirang. Ngunit meron talagang tao na hindi mananampalataya na nakikigulo doon sa hapag at kailangan siyang matanggal. Kailangan siyang maalis upang hindi siya makapinsala sa katawan ni Kristo. Jesus Christ guarded and defended the table. Sa paanong paraan? Tama po na ang kanyang hapag ay para sa kanyang mga kaaway, ngunit ang kanyang mga kaaway ay kanyang tinubos.
at pinatawad. Ngunit meron siyang isang kaaway na sinabi niya, ito ay sana hindi na lamang pinanganak. Pag binasa natin ang Gospels, makita natin doon na para bang ang mga verses ay nagsasabi na nung nagpirapiraso si Kristo ng tinapay at nagpainom ng alak, ay kasama si Judas. Ngunit makikita natin, una-una ang nakakalito po dyan, yung Gospel of Luke. Para kasing pagkakasunod-sunod. Pero tandaan natin, pagkakasulat po ni Lucas ng Gospels ay hindi chronological, but topical. Hindi pagkakasunod-sunod sa timeline ang pagkakasulat ni Lucas, ngunit sa topics. Kaya napakalinaw sa aklat ng Juan, kung saan sinabi ng Panginoon sa Kristo, kung ano ang dapat mong gawin, ay gawin mo na. At si Judas ay tumalilis at umalis na. At hindi daw yun naintindihan ng mga disipulo. Sinabi ng mga disipulo, siguro may inutos sa kanyang Panginoon dahil nasa kanyang pera, baka may bibilihin pa siya o magkakalob siya sa mahihirap. Ito'y naging questionable sa kanila, ngunit hindi nila naintindihan at pinoprotektahan lamang ng Panginoon sa Kristo ang hapag. Bakit? Ano po bang implikasyon ng hapag na ito? Ang kalawang punto po natin, ang hapag ay pag-aalaala sa nabayubay na katawan ni Kristo dahil sa ating mga sala. The Bible is consistent that Judas did not participate in the Lord's table. He did not eat of the broken bread from Christ that partook the wine. Bakit? Ang implikasyon ng pakikiisa sa katawan ni Kristo ay pag-aalaala sa nabayubay na katawan ni Kristo dahil sa ating mga pagkakasala. Hindi nakakaligtas ang pagpartake. Hindi ito nakakaligtas, mga kapatid. Ngunit ang umaalaala dito ay ang mga niligtas ng Panginoon, ang kanyang kinamatayan. Sapagkat in John chapter 6, sinabi ng Panginoon, kung hindi ka kakain at hindi kayo inom, wala kang parte sa akin. Ang kumakain at umiinom sa hapag ng Panginoon ay yun lamang na kaisa ni Kristo. Ang kanyang mga tinubos at mga niligtas. Kailangan natin makita kung ano implikasyon nito. Unang-una, ang hapag ay pag-aaral sa nabayubay na katawan ni Kristo dahil sa ating mga sala at dahil doon, kailangan natin makita na ang tinapay na ibinigay ni Kristo ay walang libadura. It is the unleavened bread, alinsunod sa Passover meal. Pero may mabigat na implikasyon dito. Jesus Christ is the bread of life. He is the bread in which there is no yeast in Him. Sa madaling salita, walang kasalanan. In the Old and New Testament, ang implikasyon po ng libadura o yeast na nagpapaalsa ay kasalanan. Sin puffs up. Ngunit si Kristo ay walang libadura. Siya ay ang banal na tinapay. Siya ang tinapay ng buhay dahil wala siyang kasalanan. Pangalawa, ito ay para sa ating mga nagkasala o nagkasala rin si Judas. Ito ba'y para sa kanya? Ito ay mga para sa ating mga nagkasala na hinirang at niligtas ng Diyos. Hindi pa pwede na kumain ka ng tinapay na walang libadura, ng katawan ni Kristo na walang kasalanan, ngunit ikaw mismo ay hindi nagsisisi sa iyong kasalanan. Ano mangyayari sa iyo? Judgment ang ibabagsak ng Panginoon. At basahin po natin ang naging resulta sa mga mapangahas. Sabi po dito, sa verse 27 ng 1 Corinthians 11, kaya nga, sino man kumakain ng tinapay at umiinom sa kopa ng Panginoon sa paraang di nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Kaya't dapat siyasati ng tao ang kanyang sarili bago siya kumain ng tinapay at uminom sa kopa. Ano itong mangyayari? Nagkakasala sa katawan at dugo ni Kristo. Instead na yung means of grace of the Lord's Supper will bless you, it will be a curse to you. Anong requirement? You have to examine yourself. And what does it mean to examine ourselves? Sabi dito, kaya't siyasati ng tao ang kanyang sarili bago siya kumain ng tinapay at uminom sa kopa. Anong sabi ni Kristo? May isa sa inyo dito na magkakanulo sa akin. Nagsiyasat ang mga disipulo. Tinignan nila, ako ba yun? Ikaw ba yun? Nagkaturuan na. Sino kaya sa atin?
And the least that they were thinking was Judas. Hindi nila pinaghinalaan si Judas. Nagsiyasat si Judas. Sabi niya, Panginoong Diyos, ako ba yun? Ang sagot ni Jesus in the Gospels, ikaw ang nagsabi niyan. Si Judas ay nagsiyasat. Kaya kung si Judas ay nagsiyasat, tayo rin ay nagsiyasat sa ating mga sarili. Ako ba talaga ay nananampalataya sa natapos na gawa ni Kristo? Ako ba talaga ay isang mananampalataya? Meron ba akong kasalanang tinatago sa aking puso? Ako ba ay nakapaghingi na ng tawad? And in their confession, in their words, si Peter yung pinakamaingay. Panginoong Diyos, hindi ako yon. Sabi ni Jesucristo, pagkakanulo mo ako 3 beses. Pagkakatatwa mo ako 3 beses. In our confession, sabi ni Paul Washer, confession is just admitting that you're wrong. It is agreeing kung anong sinabi ng Panginoong Diyos. That you're a sinner. Ikaw ay isang makasalanan. Si Judas, hindi niya inamin. Kine-question nga niya at pinatunayan pa niya lalo. Sinabi ni Kristo Jesus, gawin mo ang dapat mong gawin. Instead of being convicted na, Lord, patawarin mo ko, pinagplanuhan kita ng masama. Panginoon, patawarin mo ko sapagkat ngayong gabi, itong pera, nanakawin ko na to, tatakbo na ako, at may babayaran pa sa akin na 70 pieces of silver. Inaamin ko to sa iyo, Panginoon. Hindi ginawa ni Judas yon. Si Pedro, na nagmamagaling, sinabi niya, hindi ko kayo pagkakahanulo, hindi ko kayo tatraido rin, ay sinabihan ni Kristo, hindi. Ikaw ay makasalanan. Pagkakahanulo mo, tatatwa mo 3 beses. Now, this is a very peculiar time. Hindi ito na ulit. But there was this confession. Nagtuloy ang Panginoong Diyos sa pagmamahal kay Pedro. Nung umaga na siya inabuhay na mag-uli, tinawag niya muli si Pedro at tinanong, Pedro, mahal mo ba ako? At 3 beses sumagot si Pedro. Sa ikatlo, sinabi niya, siya'y nasaktan. At sinabi niya, Panginoon, alam mong mahal kita. That was the confession of all confession. That Jesus Christ loved Peter and Peter agreed. And Peter loved Christ. At yun ang hinihingi na confession sa atin ng Panginoon sa pananaliksik natin. Mapatunayan natin talaga bang minamahal natin ang Diyos. Na kaya nating ipagkanulo ang ating sariling buhay, talikuran ng ating mga kasalanan, kainin ang pinapirasong tinapay na simbolo ng katawan ni Kristo, inumin ang kopa na simbolo ng dugo na tumigis sa krus ng Kalbaryo ni Kristo. Siyasatin nyo ang inyong mga sarili. Sapagkat, verse 29, ang sino mang kumakain at umiinom ng hindi kinikilala ang kahalagahan ng katawan ng Panginoon ay kumakain at umiinom ng kahatulan laban sa kanyang sarili. Yan ang dahilan kung bakit may hina at sakitin ng marami sa inyo at may ilan namang namatay na. Napakaganda ng biyaya ng Diyos. Na sa ating pagsisiyasat, kung tayo man katagpuan ng Diyos na hindi tayo karapat-dapat sa hapag, bibigyan niya tayo ng sakit karamdaman. Ano, para patayin? Iba daw, inamatay na. No. That is the conviction na binibigay sa atin ng Diyos. Na sa susunod na ikaw ay kakain at iinom, siguraduhin mo na ikay nananampalataya kay Kristo. Siguraduhin mong winawaksi mo ang kahit anong pagkain ng mundo. Winawaksi mo ang iyong sariling kagustuhan. At nais mong kainin at inumin ang hapag ni Kristo. Bakit? In the Beatitude, sabi doon, blessed are those who are hungry and thirsty for righteousness. Pagpalain ang mga nauhaw at nagutom sa katwiran. Tayo harap sa hapag ng Diyos dahil gutom tayo at uhaw. Sinasabi natin, Panginoon, kami makasalanan. Sinaliksik namin ang aming mga sarili at nakita namin kami nagkukulang at kailangan naming mabusog sa iyong katwiran, sa iyong kabanalan. Hindi kagaya ng mga attitude ng mga taga-Korinto nung panahon na yon, ang tingin nila sa kanilang mga sarili ay okay kami, maayos kami, kakain kami, magpapakabusog at magpapakalasing. Dahil sa kanilang kapahangasan, sabi doon, ang ilan sa inyo'y nagkakasakit. Ano ba'y namatay na? Hindi na lose yung salvation ng mga mananampalataya doon. Pagkat sila'y mananampalataya na, ngunit may pagpalo ang Diyos. Kaya ngayong umaga, tinatama ang ating mga puso.
na kung tayo aharap sa hapag ng Panginoon, dapat natin makita yung tinapay ay walang kasalanan. Ito'y dalisay, ito'y malinis, ito'y banal. At pangalawa, makita rin natin na ang tinapay na ito ay hindi para sa matuwid. Ang tinapay na ito, nung gabing iyong binigay ng Panginoon, ay para sa mga makasalanan. Sa mga kasalanang nagsisisi ng kanilang pagkakasala. Huwag tayong lalapit sa Diyos na parang ang galing-galing natin. Na parang tayo matuwid. Ngunit mag-examine tayo sa ating mga sarili na ito'y ginagawa natin dahil napako si Jesucristo sa krus ng Kalbaryo. At tinatanggap natin na tayo yung nagkasala at siya yung tagapagligtas. Dahil ito'y para alalahanin si Kristo bilang tagapagligtas. Hindi lamang kanyang kamatayan dahil sa kasalanan natin. Ngunit para maalala natin, merong Diyos na tagapagligtas, naghamda ng hapag. So we must take note, kay Kristo Jesus, naganap ang pagligtas ng Trinidad na Diyos, at kay Kristo Jesus natin nakilala ng lubusan ang Trinidad na Diyos. Makita po natin na ang pagpapakilala ni Kristo Jesus sa hapag ay hindi lamang sa kanyang hapag mismo, ngunit pakikiisa sa Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Ang pagliligtas ng banal na Diyos ay naganap sa kamatayan ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. At ito'y inaalala natin sa kanyang hapag. Ang huling punto po natin ngayong umaga ay ang hapag ay pakikiisa sa bagong tipan ni Jesucristo. Ang hapag ay pakikiisa sa bagong tipan ni Jesucristo. The Lord's Supper is being one in the new covenant of Christ. In Jeremiah chapter 31, verse 33 to 34, this is the new covenant that was mentioned in the Old Testament. Ganito ang gagawin kong kasunduan sa bayan ng Israel pagdating ng panahon. Itatanim ko sa kanilang kalooban ang aking kautusan. Isusulat ko ito sa kanilang mga puso. Ako ang kanilang magiging Diyos at sila ang magiging bayan, ang aking magiging bayan. Hindi na nila kailang turuan ng isa't isa at sabihing, kilalanin mo si Yahweh sapagkat ako'y makikilala nilang lahat. Mula sa pinakaba hanggang sa pinakadakila sapagkat patatawarin ko sila sa kanilang kasalanan at kalilimutan ko na ang kanilang kasamaan. The new covenant in the blood of Christ was mentioned in the book of Jeremiah. It was prophesied. At ano pong nangyari? Una, ang nakipag-isa sa tipan ni Kristo sa pamagitan ng hapag ay nakipag-isa rin sa kanyang kalooban. Sabi niya, maglalagay ako ng batas. Itatanim ko ang aking utos, ang aking kalooban, His will, His law, His precepts in our hearts, sa ating puso. Nandoon, ang isang mananampalataya, ang kalooban na niya ay ang kalooban ni Kristo. Kaya nga sabi ni Pablo, we are crucified with Christ. We no longer live, but Christ lives in us. And through the power of the Holy Spirit, nandiyan ang banal na Espiritu nagbibigay sa atin ng direksyon, ng kaliwanagan, ng pag-iisip upang magawa ang kalooban ng Diyos. Pangalawa, ang bagong tipan kay Kristo ay pagkakaroon ng malalim na pagkilala sa Diyos. Kilalanin natin ang Diyos sa malalim na paraan. Sabi, hindi na kayo magtuturuan kung sino si Yahweh. Nandiyan ang banal na Espiritu na magpapakilala sa atin kung sino siya. Siya mismo ang magsisiwalat kung sino siya sa pamamagitan ng kanyang salita. At ang pangatlo, ang nakipag-isa sa tipan ni Kristo ay matuwid at pinabanal dahil sa dugo ni Jesucristo. Ang binanggit po sa Jeremiah sa dulo po, sapagkat patatawarin ko sila sa kanilang kasalanan at kalilimutan ko na ang kanilang kasamaan. Ang pagpapatawad ng Diyos ay paglilinis sa ating mga kasalanan at pagkalimot. Pagkalimot sa ating mga kasamaan. At napakaganda ng ginawa ni Jesucristo at pinatunayan ito sa hapag ng Panginoon. Ang nakipag-isa kay Kristo Jesus ay may hapag na inaabangan. Hindi lamang tuwing Linggo, mga kapatid. Dahil sa bagong tipanan, mga kapatid, nais kong makita natin, meron tayong inaabang ang hapag. Hindi lang yung tuwing Linggo. We are looking forward into something better. Inaabangan sa kasalan ng Kordero, ng Diyos, at ng Iglesia
ang isang hapag ng kasalan. Revelation chapter 19 verse 9, pahayag 19, Siam. At sinabi sa akin ng anghel, isulat mo ito, pinagpala ang mga inayahan sa kasalan ng kordero, idinugtong pa niya, ito ang tunay na mga salita ng Diyos. Merong hapag tayong hinaharap, mga kapatid. Kung dito ay nandirito pa ang ating mga kasalanan, ngunit sa hapag ng Diyos sa kalangitan, sa muli niyang pagpapakita sa atin, sa kanyang presensya, meron tayong lubos na kabanalan. Meron tayong lubos na pakikisa kay Kristo Jesus. Ngayong umaga, ito po ang hamon sa atin. Iwanan ko po kayo ng katanungang, ikaw ba ay gutom at uhaw sa kabanalan na mula lamang kay Kristo Jesus? Ulitin ko po, ikaw ba ay uhaw at gutom? Huwag kang lalapit sa hapag ng Diyos na ikaw ay busog sa iyong sariling kabutihan, sa iyong sariling kabanalan. Huwag tayong lalapit sa Diyos na may pagmamalaki. Na para bang sinasabi natin, kaya makakapag-partake ako sa hapag kasi in-examine ko ang aking sarili at nakita ko, banal ako. Nakita ko ang galing-galing ko. Nakita ko, mas mabait ako sa kapitbahay ko. Yan ang naging attitude ng mga taga-Korinto. Ngunit sinabi, examine niyo yung mga sarili. Talaga bang mabait kayo sa sarili niyong gawa? Kung kayo mabait, ba't kayo nagbabanggaan? Ba't kayo naghihidwaan? Ang pagsiyasat ay dapat maging resulta ng pag-amin sa ating mga kasalanan. Panginoon, nagkasala ako. Kanina sa devotion, no? An example ni Brother James, yung tax collector. Wala siyang may pagmalaki sa Panginoong Diyos. Ako ay makasalanan, dapat akong parusahan. At ganyan dapat ang laman ng ating mga puso. Ngunit sa ating pag-amin ng ating kasalanan, aminin din natin na si Jesucristo ang tanging tinapay ng buhay, nagbibigay ng kadalisayan sa ating mga puso, paglilinis sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang kopa na simbolo ng dugo ni Kristo na tumigis sa krus ng Kalbaryo. Sa aking pagtatapos, ang banal na hapunan ay para sa mga hinirang ng Diyos na kanyang kinamatayan at pinabanal. Kung isa ka roon, ika'y sumalo sa hapag ng Panginoon ng merong kalakasan ng loob na nagmumula lamang sa natapos na gawa ni Kristo. Lagi nating asamin ang pagsasalo-salo sa biyaya ng Diyos tuwing araw ng Diyos. Asamin natin. Mamayang hapon magkakaroon po tayo ng hapag at nawa ang aral na ito ay tumimo sa ating puso't isipan. Magkaroon tayo ng bagong perspektibo na biblikal patungkol sa hapag ng Panginoon. Para sa mananampalataya, suriin ang sarili kung ikaw pa talaga'y nananampalataya. Talaga ba nananampalataya ka sa natapos na gawa ni Kristo? At kung masasagot mo ito ng may buong pagpapakumbaba, huwag mong tikisin ang kaluluwa sa hapag ni Kristo na nagpapanibagong lakas at nagbibigay ng kalinga. Huwag mong tikisin ang iyong kaluluwa. Sumalo ka sa hapag kung ikaw isang mananampalataya. At kung ikaw hindi pa miyembro ng katawan ni Kristo, hindi ka pa nakikiisa sa iglesia ng Panginoon, anong hinihintay mo? Nawa ito'y maglayon sa iyo, magbigay sa iyo ng kagutuman at kauhawan na nais kong makiisa, nais kong maging miyembro ng katawan ni Kristo. Ako'y magpapasakop. At huli, alalahanin mo lagi ang ginawa ni Kristo, Jesus. Hindi lamang sa hapag tuwing Linggo, ngunit sa tuwing araw-araw na ikaw ay kakain at iinom. Nawa, maalala mo yan. The only reason why you're living and you're eating and drinking is because of the finished work of Christ. To the unbelievers, ikaw ay nagkasala laban sa banal na Diyos. Ikaw at ang iyong kasalanan ang dahilan ng kamatayan ni Kristo Jesus sa krus ng Kalbaryo. Ikaw ay nuutusan ng Diyos na magsisi at talikdan ng kasalanan. Ikaw ay nuutusan ng Diyos na manampalataya sa natapos na gawa ni Kristo Jesus sa krus ng Kalbaryo. Ikaw ay makakasalo sa hapag ng Diyos. Hindi dahil ikaw ay matuwid, hindi dahil ikaw ay relihiyoso, ngunit ito'y dahil lamang sa hapag at biyaya ng ating Panginoong Diyos. Ikaw ay sumunod ngayon at hindi bukas. Tayo po'y manalangin. Aming Ama, marami pong salamat sa iyong salita na gumuguhit at sumusugat sa aming mga puso. Tinuturuan nito ang aming matitigas na puso na lumambot at tumalima sa iyong kalooban. Ang dalangin po namin na sa
Patuloy naming pagharap sa iyo, sa iyong hapag. Makita namin yung bigat at implikasyon nito sa aming pananampalataya. Na kung papaano mo kami niligtas, Panginoon, ito'y pagpapaalala sa amin kung gaano kadalisay ang tinapay ng buhay, kung gaano kapuro ang dugo na tumigil sa krus ng Kalbaryo na naglinis sa aming mga kasalanan. Kaya dapat kami maging maingat na mamuhay, na may kabanalan at may paalala sa amin na kami ay mga tinubos na at hindi kami dapat magpakulublog sa kasalanan. Dalangin namin, Panginoon, patuloy niyo kaming turuan at tulungan na tumanima sa iyong kalooban, lalo na sa aming hinaharap na hapag ng kasalan ng kordero at ng iglesia, kami po ay makasama roon sa patuloy niyo pong paglingap sa amin. Salamat o Diyos sa iyong biyaya. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Lahat ay magsabi ng Amen. Nangyayangan po lahat ay tumayo at ating pong basahin ang ating corporate confession. Ito po yung matatagpuan sa ating GC. Pakishare na lang po sa mga walang kopya. Kasabay-sabay po natin itong basahin. Aming Ama na makapangyarihan sa lahat, banal na Diyos at walang katulad, kami ay lumalapit na nagpapakumbaba, humihingi ng iyong patawad. Kami ay nagkakasala sa tuwing lumilihis kami sa iyong kalooban, sa tuwing inuunan namin ang aming mga sarili at nag-aasal hari ang aming buhay. Kami ay nagyayabang na parabang kaya na namin ang aming mga sarili. Nalilimot namin na napakadali naming mabaon sa hukay. Patawarin mo kami, O Diyos, dahil sa aming pagtalikod. Kami ay nagiging hambog at ang biyaya mo ay nililimot. Imbis na sa iyo ay lumapit, kami ay lumalakad palayo. Kahit ang iyong hapag ng biyaya sa sarili ay pinagdadamot. Ngunit salamat sa iyong banal na espiritu na umabot. Kami ay ginigising sa malalim na bangungot. Binubuksan ang aming isipan at mga puso ay kinukurot upang muling makaramdam ng salita mong maganda ang dulot. Salamat sa hapag ng biyaya na aming kasalanan ay inaanyaya. Mga gutom at uhaw sa katwiran kay Kristo ay nabusog. Mga makasalanan na dati nakatanikala ay pinalaya. Dating mga matamlay na kaluluwa ngayon ay pinalusog. Papuri sa iyo, banal na Ama, sa tagapagligtas na sinugo. Papuri sa iyo, Anak, sa krus namin kami ay tinubos. Papuri sa iyo, Diyos Espiritu, sa paglingap at patuloy na pagpapalago. Diyos na Trinidad, purihin kayo sa walang hanggang hanggan taos.